movie na pinamagatang Andodon. Sa isang paupahang bahay sa siyudad ng Pune, makikita ang isang binatang si Akash na nag-eensayo sa pagpapiano. Bukod sa magaling magpiano at kumanta ni Akash, magaling din ito sa pagpanggap at paggalaw bilang isang bulag. Para kay Akash, mas madaling kumita ang isang bulag dahil sa pagbibigay ng ilan bilang tulong sa kanya at mas malaking tip ang binibigay ng customer sa mga may kapansanan. Bukod pa dito, pag-aari ng NGO ang kanyang tinitirhan, kaya 350 pesos lamang ang upa bawat buwan para sa may mga kapansanan. Kung magimik si Akash para kumita ng pera, iba naman ang diskarte ng batang kapitbahay niya na si Bandu. Palagi siyang binibiro nito at hinihingian ng barya. Pangarap ni Akash ang makapunta ng London para doon magtrabaho, kaya puspusan ang pagkayod nito at para makaipon ng malaking pera, nagbibigay din siya ng piano lesson sa mga bata. Subalit ng araw na yun, may inalok na piano lesson ang may-ari ng music shop, pero tinanggihan ito ni Akash nang malaman ito na ang may asawang babae ang kanyang tuturuan, na malikot ang kamay at ang mga hita ni Akash ang kinakapa nito. Isang araw habang naglalakad si Akash, nabundol siya ng bahagya ng isang babaeng nakamotorsiklo. Nawala ng balanse si Akash at natumba ito. Agad naman siyang tinulungan ng driver na si Sophie, at para makabawi si Sophie sa kanyang nagawa, pinagmeryenda niya si Akash sa isang coffee shop. Natuwa si Sophie nang malaman itong marunong magpiano si Akash. Nagkataon na kailangan ni Sophie ng performer para sa kanilang music bar, kaya dinala ni Sophie si Akash sa bar at pinatugtog ng piano. Napahanga ang ama ni Sophie sa galing magpiano ni Akash, kaya inalok nito si Akash na mag-perform sa bar tuwing gabi. Sa paghatid ni Sophie sa bahay ni Akash, nagmamadaling tinanggal ni Akash ang kanyang contact lens para mas masilayan niya ang kagandahan ni Sophie. Subalit huli na nang napansin niyang nakatingin sa kanya si Bando. Sa unang gabi ng pag-perform ni Akash sa bar, nakita ni Sophie na humanga ang mga tao at nagustuhan nila ang pagtugtog at pagkanta ni Akash. Isa sa mga napahanga ni Akash ay ang dating sikat na aktor na si Pramod. Nilapitan ni Pramod si Akash at pinuri, sinabi nitong balang araw magiging isang star si Akash. Dahil sa labis na paghanga ni Pramod, nagpa-picture pa ito kay Akash. Sa muling paghatid ni Sophie kay Akash, binati ni Sophie ito dahil kumita agad si Akash sa tip ng 3,000. Sinabi ni Akash na sana'y makaipon na agad siya, dahil kailangan niya ng mahigit 150,000 para pangpunta sa London. Sa pag-akyat ni Akash sa kanyang bahay, nahulog ang kanyang sunglass, na agad naman niyang pinulot. Ang hindi alam ni Akash, nagkataon na naroon si Bandu, at nagtaka ito sa nakitang galaw ni Akash na nakakakita. Samantala sa ibang lugar ng Pune, nang makauwi na si Pramod sa kanilang tinitirhang class na kondo, muli niyang pinanood ang mga dating niyang pelikula. Walang ibang kasama si Pramod sa kanyang tirahan kundi ang kanyang pangalawang asawa na si Simi. Bagamat maraming fans si Pramod na tutol sa pag-aasawa niya sa isa ring aktres na si Simi, dahil sa agwat ng kanilang edad at sinasabi nilang pera lang ang habol nito sa dating aktor, ay hindi naman iyon pinapansin ni Pramod. Kontento na siya sa pagiging malambing at maasikaso ni Simi sa kanya. Ang anak sa unang asawa ni Pramod na si Daani, ay hindi rin niya pinanghihimasukan kung ano man ang kaligayahan ng kanyang ama. Ang mga sumunod na gabi, patuloy si Akash sa pag-perform sa bar, lubusang nakilala ang pangalan ni Akash dahil sa kanyang galing sa pagpiano at pagkanta. Gabi-gabi dumadagsa ang mga customer, na uso rin sa bar na iyon ang pagsayaw na nakatakip ang mga mata. Magmula noon araw-araw at gabi-gabi na ring magkasama si Akash at Sophie, kapag umaga kung saan-saan sila namamasyal. Sa gabi naman, pareho silang nasa bar, dahil doon unti-unti nang nahuhulog ang loob ni Sophie kay Akash. Isang gabi, bumalik sa bar si Pramod. Muli niyang nilapitan si Akash at pinakiusapan ito na mag-private concert sa kanilang bahay sa sunod na araw. Nagbigay si Pramod ng address at paunang bayad. Ibig ni Pramod na isurpresa ang kanyang asawa sa kanilang wedding anniversary. Nang gabi ding iyon, naabutan ng malakas na ulan sina Akash, kaya pinatuloy ni Akash sa kanyang bahay si Sophie. Magdamag silang nagsama. Nagkaroon sila ng pagkakataon na iparamdam sa bawat isa ang kanilang pagmamahalan. Sa pag-uwi naman ni Pramod, nagpaalam ito kay Simi na may aasikasuhin siyang negosyo bukas. Nainis si Simi at sinabi nito na kung kailan pa wedding anniversary nila saka pa siya aalis. Kinabukasan pumunta si Akash sa kondo ni na Pramod. Nagulat si Simi dahil hindi niya inaasahan na may darating siyang bisita. Sinabi ni Akash na binayaran na siya ni Pramod para tugtugan siya ng piano para sa kanilang wedding anniversary. Ayaw papasukin ni Simi si Akash at sinabi nitong umalis si Pramod.
Pero hindi umalis si Akash, kailangan niyang tuparin ang usapan nila ni Pramod, dahil sa kanilang ingay, napausyoso na ang matandang kapitbahay nila, kaya wala nang nagawa si Simi, pinapasok na lamang nito si Akash. Ilang sandali pa nagsimula nang tumugtog si Akash ng paboritong musika ni Simi. Nagustuhan ni Simi ang pagtugtog ni Akash, pero biglang kinabahan si Akash dahil nakita niya sa di kalayuan ang nagkalat na dugo sa sahig at may nakahandusay na tao. Ibig ni Akash na malaman kung sino yung nakahandusay, nagpaalam ito kay Simi kung pwede siyang makagamit ng comfort room. Naisip ni Simi na tutal bulag si Akash at hindi makikita ang paligid kaya pumayag na rin ito at inalalayan si Akash papunta sa CR. Habang naglalakad sila, nakita ni Akash na wala ng buhay si Pramod. Nanginginig man sa takot si Akash pero hindi siya nagpahalata, lalong pa siyang kinabahan ng pagpasok niya sa CR, isang lalaki ang naroon. Kaya patuloy lang si Akash sa pagpanggap na wala siyang nakikita. Nang matapos si Akash mag-CR, nagpatuloy pa rin siya sa pagtugtog ng piano, habang nasasaksihan niya ang lahat ng ginagawa ni Simi at ng lalaki, hanggang ilagay na nila ito sa isang malaking maleta at dalhin na palabas. Nang makaalis na ang lalaki, napaiyak si Simi, naalala niya kung ano ang nangyari. Biglang dumating si Pramod na may dalang bulaklak at maiinom, subalit nahuli sila ng kanyang kalaguyo hanggang mapatay nila si Pramod. Sinabi ni Simi na matatagalan pa makauwi si Pramod, kaya nagpaalam na rin si Akash. Nang makabalik sa syudad si Akash na upo siya sa isang tabi, pinag-iisipan niya kung magsusumbong siya sa autoridad. Nilapitan siya ng nagtitinda ng lotto tickets na si Sakho. Tinawag nito ang kilala niyang tricycle driver para isakay si Akash, saka nagpahatid si Akash sa police station. Pagdating sa police station agad siyang tinanong ng investigador kung ano ang kanyang sadya. Sinabi ni Akash na i-re-report niya ang isang kaso ng pagpatay, pero natigilan si Akash at kumabog ang dibdib, dahil naroon ang lalaking nakita niya sa kondo ni Pramod, ang police station chief na si Manohar. Sa paglapit ni Manohar, hindi nagpahalata si Akash kahit sobra ng kaba ang kanyang nararamdaman. Nagtanong si Manohar kung sino ang pinatay. Sinabi ni Akash na nawawala ang kanyang pusa at hinala niyang pinatay ito ng kapitbahay nilang bata. Pero duda si Manohar kay Akash, kaya sinabi nitong pumunta sila ng bahay ni Akash para mag-imbestiga doon. Walang nagawa si Akash kundi isama si Manohar sa kanilang bahay. Pagdating sa bahay ni Akash, ilang beses sinubukan ni Manohar kung talagang bulag si Akash. Nagtanong si Manohar kung bakit may newspaper sa bahay nito. Sinabi ni Akash, ginagamit niya iyon pang kuha ng dumi ng kanyang pusa. Alam ni Akash na babatuhin siya ng kutsilyo ni Manohar kaya naghanda ito. Hindi ito nag-react nang batuhin nga siya ng kutsilyo ni Manohar. Nang lumabas na ang pusa, naniwala si Manohar na may alaga nga itong pusa at bulag nga ito, kaya umalis na lamang si Manohar. Ang sumunod na gabi, pumunta si Simi sa bar. Nagtanong-tanong siya tungkol kay Akash. Kinabahan na naman si Akash kaya umalis agad ito sa bar na hindi nagpaalam kay Sophie. Kinabukasan, pumutok ang balita na natagpuan ang kotse at katawan ni Pramod na may tama ng bala sa leeg. Ibinalitang biktima ito ng hold-up, dahil sinabi ng asawa nitong si Simi na nawawala ang dala nitong maleta na may lamang 7 milyong piso para sa bibilhing nitong property. Narecover ng pulisya sa isang lalaki ang relo ni Pramod, pero sinabi ng suspect na napulot lamang niya sa isang restaurant ang relo. Ipinakita ni Manohar sa anak ni Pramod na si Daani ang narecover na relo. Sinabi ni Daani na yun ang relo ng kanyang ama na regalo niya sa huling birthday nito. Kinunan din ang statement si Akash tungkol sa pagpunta niya noon sa kondo ni na Pramod. Hindi sinabi ni Akash ang kanyang nasaksihan. Sa pag-aalalang pati siya ay patayin. Lalo na alam niyang si Ma Omar ang mismong may hawak ng kaso. Sa burol ni Pramod, matapos magbigay ng isang awitin ni Akash, nagsalita si Simi. Ikinwento nito ang huling pagkikita nila ni Pramod noong anniversary nila. Sinabi ni Simi na gabi nang makauwi si Pramod at umalis agad, narinig iyon ang kapitbahay nilang si Mrs. Desa. Lumapit si Mrs. Desa sa investigador at sinabing nagsisinungaling si Simi. Nakita niyang maagang dumating si Pramod, at maliban kay Akash may isa pang naunang dumating na lalaki sa kondo. Kinausap ni Daani si Akash, sinabi nitong ibig niyang matutunan sa piano ang paboritong musika ng kanyang ama, nangako naman si Akash na tuturuan niya si Daani. Nagtanong ang investigador kay Simi tungkol sa lalaking tinutukoy ni Mrs. Desa, pero sinabi ni Simi na baka ang nakita ni Mrs. Desa ay ang delivery boy ng pizza, na nag-deliver bago pa makauwi si Pramod. Ilang araw ang lumipas, inutusan ni Simi si Daani na bumili ng gamot. Nang makaalis na si Daani, dumating naman si Akash para tuparin ito ang pangako na tuturuan niyang magpiano si Daani.
Pinuntahan ni Simi ang kapitbahay niyang si Mrs. Desa, kasabay sa pagdating ni Akash, siya naman ang paglapit ni Mrs. Desa kay Simi, pero bigla itong inihulog ni Simi, nagulat si Akash sa nasaksihan, kaya napalingon sa kanya si Simi, kahit na shock si Akash, pinilit pa rin itong magpanggap na walang nakita. Sa pag-imbestiga ng mga pulis, lumabas na aksidente ang pagkahulog ni Mrs. Desa, sinundo ni Simi si Daani sa ibaba, nagkasalubong sila ni Manohar at nagkatinginan, para kay Simi at Manohar, isang malaking problema si Mrs. Desa sa kanila, kaya agad nila itong pinatahimik. Samantala, nagmamadaling umuwi si Akash, agad nitong tinawagan si Sophie at pinapunta sa kanyang bahay, buo na ang pasya ni Akash na ipagtapat ang lahat niyang nalalaman kay Sophie at sa mga pulis. Habang abala si Akash sa loob ng kanyang bahay, hindi niya alam na kinukunan siya ng video ni Bandu. Iniisip ni Bandu na pwede niyang pagkapirahan kung mapapatunayan niyang hindi bulag si Akash. Laking pagtataka ni Akash nang dumating si Simi, ganun pa man pinatuloy niya ito sa loob. May dalang pagkain si Simi at binigyan si Akash, pinaupo ni Akash si Simi at kumuha ito ng kape sa kusina, habang nagtitimpla ng kape si Akash sumunod si Simi at pinagmasdan ang mga galaw ni Akash. Pero may naisip si Simi para mabisto niya si Akash, may inihalo si Simi sa kape ni Akash, sinabi ni Akash na kukuha muna siya ng biskwit, sa kanyang pagtayo sinadyang inihulog ni Akash ang baso na may kape. Dito na nasiguro ni Simi na nakakakita nga si Akash, kumuha siya ng baril at itinutok kay Akash at kinalabit, sa pagkabigla umilag si Akash, at dahil huling-huli na siya ni Simi, umamin na si Akash na hindi nga siya bulag, nangako din siya kay Simi na hindi siya magsusumbong kahit kanino, at aalis na rin siya papunta ng London. Natawa si Simi, dahil napakadaling hulihin ni Akash, sinabi nitong tubig lang ang inihalo niya sa kape at peke ang baril na kanyang dala. Biglang nakaramdam ng pagkahilo si Akash, nalaman niyang dahil iyon sa kanyang kinain na dala ni Simi, hanggang tuluyan nang bumagsak si Akash. Nang dumating si Sophie, agad na lumapit si Bando at sinabi nitong may video siyang ipapakita sa halagang 50 pesos, nang tingnan ni Sophie, nalaman niyang hindi nga totoong bulag si Akash. Dali-dali itong umakyat at kumatok sa pintuan, subalit nagulat siya dahil si Simi ang nagbukas ng pintuan, at wala na itong suit na dami. Pumasok si Sophie at naabutan niyang tulog na tulog si Akash. Nagsinungaling si Simi, sinabi nitong nakalimot sila ni Akash dahil sa kanyang pangungulila. Naniwala naman si Sophie sa drama ni Simi, kaya galit na galit itong umalis. Nang magising si Akash, kinabahan ito dahil wala siyang makita. Laking gulat niya nang sabihin ni Simi na nilagyan siya ng gamot para tuluyan na siyang mabulag at kahit magsumbong pa siya kahit kanino, ay walang maniniwala sa kanya. Saka umalis si Simi. Tinawagan ni Akash si Sophie, pero nanlumo siya nang malaman niyang galit na galit ito sa kanya, dahil nahuli ni Sophie na kasama niya sa kanyang kwarto si Simi at hindi siya totoong bulag. Kahit anong paliwanag ni Akash, ayaw nang maniwala pa ni Sophie. Samantala sinabi ni Manohar na sana pinatay na lang ni Simi si Akash dahil kahit binulag niya ito, makakapagsalita pa rin si Akash. Agad na pinuntahan ni Manohar si Akash sa kanyang bahay, saka ito sinubukan na patayin, nakahawak ng plancha si Akash at naipukpok nito sa ulo ni Manohar, nagmamadaling tumakas si Akash, at dahil kabisado niya ang mga daan, agad din siyang nakalayo sa lugar, subalit bumangga siya sa isang poste at bumagsak. Sa paghabol ni Manohar, hindi na nito makita pa si Akash. Kinabukasan nagising si Akash sa isang lumang klinik, isang lalaki ang naroon at nagpakilala itong siya si Dr. Swami. Sinabi ng doktor na nakuha si Akash ng walang malay ni Sakho at ng tricycle driver na si Merle. Nagpasalamat naman si Akash sa kanila. Pinatingnan ni Akash ang kanyang mata. Sinabi ng doktor na nasira ang cornea ng kanyang mata. Nangako ang doktor na magpapatawag na lamang siya ng spesyalista sa mata para gamutin si Akash. Sinabi rin ng doktor na tuturukan siya ng tetano, pero ang hindi alam ni Akash kinunan siya ng sample ng dugo. Kinagabihan, bumalik ang doktor sa klinik, nagbigay ito ng paunang bayad na 35,000 pesos kay Sakho para sa dalawang kidney ni Akash. Sinabi ng doktor na kukunan si Akash ng body scan, walang kaalam-alam si Akash na sa operating room na siya dinala ng tatlo. Pero nang sagutin ng doktor ang tawag sa kanyang cellphone, sinabi nito sa kausap na huwag siyang iistorbohin dahil may ooperahan siya. Narinig iyon ni Akash kaya agad nagpanik ito. Alam ni Akash na delikado ang kanyang buhay sa mga oras na iyon. Pinagtulungan nilang tatlo si Akash para masaksaka ng pampatulog. At bago nawala ng malay si Akash, sinabi nitong magbibigay siya ng 7 milyon piso at para maniwala sila, sinabi rin ni Akash na alam niyang may tato na santo sa braso si Sakho.
dahil sa narinig ni Sakho ang malaking perang sinabi ni Akash, at alam nitong may tato na santo si Sakho. Naisip nitong maaaring totoo ang sinasabi ni Akash, kaya hindi na nila itinuloy ang operasyon. Kinaumagahan kinausap ng tatlo si Akash, nagtanong sila tungkol sa 7 milyong piso, ikinwento ni Akash ang ginawa ni Manohar at Simi at ang milyon-milyong pera na nakuha nila kay Pramod. Sinabi ni Akash na madali nilang makukuha at paghatian ang pera kung magtutulungan sila. Pumayag ang tatlo sa plano ni Akash. Ang sumunod na araw, laking pagtataka ni Simi sa pag-uwi nito. Naabutan niya si Akash sa kanilang tirahan na kasama si Daani. Sinabi ni Akash na nagpaalam lang siya kay Daani dahil pupunta na siya ng London sa susunod na araw. Inalok siya ni Simi na ihatid siya nito sa kanyang pupuntahan. Ipinaalam ni Simi kay Manohar na kasama niya si Akash. Sinabi ni Manohar na dalhin si Akash sa isang lugar para doon nila ito patayin. Habang nasa sasakyan sila, sinabi ni Akash na kailangan bigyan siya ni Simi ng 1 milyon para ipa-opera niya ang kanyang mata. Kapalit sa hindi niya pagbubunyag ng kanilang ginawa, pero sinabi ni Simi na hindi siya magbibigay ng pera kay Akash, isang tricycle ang nag-overtake at humarang sa kanilang daan. Agad na tinakpan ni Akash ang ilong ni Simi ng pampatulog. Kinagabihan, sa pag-uwi ni Manohar sa kanilang bahay, tumawag si Akash sa telepono, ang asawa ni Manohar na si Rosika ang nakasagot. Sinabi ni Akash ang relasyon ni Manohar at ni Simi, at ang milyon-milyon nilang nakuha sa pagpatay nila kay Pramod. Humingi si Akash ng 7 milyon para hindi niya sabihin sa press ang lahat ng ginawa ng kanyang asawa. Umuusok sa galit si Rosika sa kanyang nalaman, hinabol nito ng baril si Manohar, nanginginig na nagtago sa loob ng kubita si Manohar, at nagmamakaawang patawarin siya ng kanyang asawa. Nakalabas lamang si Manohar nang iparinig nito ang tawag ng tauhan nitong pulis, na natagpuan ang sasakyan ni Simi at mga gamit nito sa isang tulay, hinihinala nilang patay na ito dahil sa dami ng buwaya sa ilog. Dinala ni na Akash si Simi sa lumang klinik, kinuna nila ito ng sampol ng dugo at sinabi nilang ilalagay ang kanyang cornea sa mata ni Akash para matakot ito. Kaya nag-alok si Simi sa doktor na pakawalan lamang siya ay magbibigay siya sa kanila ng pera, pero sinabi ni Merle na hindi sila nagtitiwala sa pumapatay ng asawa. Sinabi ni Simi na hindi niya pinatay si Pramod at aksidenteng pumutok ang baril sa kanilang pag-aagawan. Nagtanong si Akash kung bakit niya pinatay si Mrs. Desa. Sinabi ni Simi na napilitan siyang patayin ito dahil nakita ni Mrs. Desa si Manohar na pumasok noon sa kondo nila. Ang hindi alam ni Simi na ene-record nila ang pag-amin nito sa pagpatay kay Mrs. Desa. Sinabi ni Akash na kapag hindi sila nakatanggap ng pera ay ibibigay nila sa press ang voice record ni Simi. Kinabukasan tumawag si Sakho kay Rosika. Sinabi ni Sakho kung saan dadalhin ni Manohar ang pera, inutusan ni Rosika na ayusin ni Manohar ang kanyang ginawang problema. At bago sila umalis para isagawa ang plano ni Akash, nagulat si Akash dahil bigla siyang itinali ni Merle at Sakho. Iyon ay para masolo nila ang pera, tumawa si Simi na nasa likod lamang ni Akash. Sinabi nitong siguradong papatayin silang lahat ni Manohar. Sinabi ni Akash na dapat matakot din si Simi kay Manohar. Siguradong papatayin din si Simi nito dahil ipinaalam na nila sa asawa ni Manohar ang lahat, at si Simi lamang ang nakakaalam ng lahat ng sekreto ni Manohar. Kinabahan si Simi, alam niyang tama ang sinabi ni Akash, maaaring ang patahimikin din siya ni Manohar, kaya lumapit siya kay Akash para magtulungan sila para makatakas. Samantala, dumating na si Manohar sa isang construction site, inilagay niya sa loob ng elevator ang bag na may lamang pera at pinatakbo ang elevator paakyat. Nagmamadaling umakyat din si Manohar. Sa pagbukas ng elevator kinuha ni Merle ang bag pero hinabol siya ni Manohar at bumagsak ito dahil sa pagbaril ni Manohar. Nalaman ni Manohar na nasa basement ang isa pang kasama ni Merle kaya agad na pumasok si Manohar sa elevator para puntahan si Sakho. Tinawagan ni Merle si Sakho na nasa elevator na si Manohar. Pinatay agad ni Sakho ang kuryente kaya na-trap si Manohar sa loob. Pinagbabaril ni Manohar ang elevator pero bumalik ang bala nito at tinamaan si Manohar, na agad din niyang ikinamatay. Isinugod ni Sakho sa ospital si Merle pero namatay din ito. Laking gulat ni Sakho nang malamang mga ginupit na papel lamang ang laman ng bag. Samantala nalaman ni Dr. Swami na rare ang dugo ni Simi, at nagmatch ito sa dugo ng anak ng isang mayaman na nangangailangan ng kidney. Nang makawala si Simi at Akash, pinaghahampas ni Simi si Akash para patayin ito. Dumating si Dr. Swami at ito naman ang inatake ng patalim ni Simi, hanggang pagtulungan ni Akash at ng doktor na patulugin si Simi. Isinakay nila si Simi sa sasakyan at habang papunta sila sa airport,
Ipinaliwanag ni Dr. Swamy na may naghihintay sa kanila na private plane sa airport papunta ng Mumbai, magbibigay ng $50 million ang isang mayaman kapalit ng kidney ni Simi, nangako ang doktor na babalatuhan niya si Akash at ipapa-opera rin ang mata nito gamit ang mata ni Simi. Ibig tumutol ni Akash sa plano ng doktor dahil para sila na rin ang pumatay kay Simi, pero sinabi ng doktor na kahit hindi nila gawin iyon, mapapatawan din ang husgado ng kamatayan si Simi dahil sa mga ginawa nito. Narinig nilang nagising na si Simi, kaya lumabas ng sasakyan ng doktor para patulugin ulit si Simi, pero nagawa ni Simi na makatakas at iniwan ang doktor na may tama sa leeg. Ibinaba ni Simi si Akash, saka nito ibinalik ang sasakyan para sagasaan si Akash. Sa di kalayuan isang magsasaka ang sinubukan barilin ang isang hair, pero nagmintis ito kaya tumalon ang hair sa kalsada at tumama sa salamin ng sasakyan. Sa pagkabigla ni Simi nawalan ito ng balanse at tumaob ang sasakyan. Saka ito biglang nagliyap. Makalipas ang 2 taon, pumunta sa London si Sophie. Napadaan siya sa isang bar. Nagulat siya nang makita niya doon si Akash. Ikinwento ni Akash lahat ng nangyari, at dahil sa tulong ng isang kaibigan nakapunta agad siya sa London. Sinabi ni Sophie na kung natuloy lang sana na nadala nila sa Mumbai si Simi, naoperahan na sana siya ngayon at nakakakita na. Inimbitahan ni Akash si Sophie sa isang concert dahil tutugtog siya roon. Tumanggi si Sophie dahil maaga pa ang kanyang flight. Sa kanilang paghihiwalay, habang naglalakad si Akash, isang lata ang nasa kanyang daanan. Pinalo niya ito. Nagpapatunay sa mga oras na iyon ay nakakakita na si Akash, isang palaisipan na maaring buhay pa noon si Dr. Swamy at nadala pa rin nila sa Mumbai si Simi. Marami pong salamat sa inyong panonood. Maraming salamat din po sa lahat ng nag-subscribe dito sa aming channel at nag-like ng aming video. Binabati namin ng magandang araw ang mga nagpapa-shoutout, ang Utol Vlog, Jerza ng Negros Occidental, Miss Sia, Anadro Unub, Emil Santoral Santoral, KDC Baby Master, Esmael Kiram, Barangay Batasan Hills TSSB Sector, TCQC Tres, Kilian Quezon City Council, Sing Sing, King Lee Ezekiel, Wilma Ben Denilio, Momo Ka, Regino Grace, Jocelyn Ferrer Kuang ng Ligao City Albay, J. Mar Villos, Johnny Bateon, Mark Daniel, Christopher Altavano, Liuvin Peirada, Jess Bad Ines, Peter Santos, Winter Zion Albiento, Reynard Catalan, Nino Colombo, Carlo Biher, Mikmik Mesquite at sa mga taga Siargao Island, Boss John Vlogs, Lumetolak, Gala TV, at si Adhims TV. Pagpalain po sana tayong lahat, ingat kayo palagi.